Upang mapalakas ang industriya ng bangus at maiangat ang kabuhayan ng mga mangingisda sa probinsya ng Pangasinan, ininspeksyon mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang modernong cold storage at fish processing facility sa bayan ng Sual. Pakinggan ang ulat mula kay Jenry Del Rosario ng PIA Pangasinan. Mas matatag na kabuhayan para sa mga mangingisda, mas dekalidad na produktong bangus para sa mga mamimili, at mas malawak na oportunidad para sa lokal na ekonomiya. Ito ang inaasahang magiging epekto ng bagong rehabilitated cold storage at fish processing facility sa Philippine Fisheries Development Authority Sual Fishport sa Sual, Pangasinan na kamakailang binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bahagi ng layunin ng pamahalaan na gawing mas moderno at mas kompetitibo ang sektor ng pangisdaan sa bansa. Sa pamamagitan ng pasilidad, maaari nang maimbak, mapreserba at maproseso ang mga aning bangus lalo na sa panahon ng mataas na produksyon. Makatutulong ito upang mabawasan ang pagkalugi ng mga producer dahil sa pagkasira ng isda at maiwasan ang biglaang pagtaas ng presyo kapag sabay-sabay ang pagdating ng supply sa merkado. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., inihahanda na rin ang pasilidad para makakuha ng sertipikasyon mula sa European Union, United States at mga bansa sa Middle East. Kapag naisakatuparan ito, magkakaroon ng mas malaking pagkakataon ang mga produktong isda mula sa Pangasinan na makapasok sa pandaigdigang merkado. Tuwang-tuwa ang ating Pangulo at nakita niya na yung ating pondo ay nagagamit sa tamang paraan at yung kung makikita may building sa labas parang may hint na lumasa pero sa loob totally brand new yan at state of the art. May kakayahan ang pasilidad na mag-freeze ng hanggang 15 metric tons ng isda bawat araw at magbigay ng value-adding services gaya ng butterfly cutting at vacuum packing. Inaasahan ding makapagbibigay ito ng trabaho sa humigit kumulang 100 manggagawa kada shift habang mahigit 1,000 individual ang makikinabang sa operasyon nito. Ayon naman kay Pangasinan Governor Ramon Guico III, malaking hakbang ang proyekto upang mapanatiling matatag ang supply at presyo ng bangus kasabay ng pagpapalawak ng merkado para sa pangunahing produkto ng lalawigan. Kasi we are the leading supplier of milkfish worldwide, and it's just appropriate that we have this kind of facility. Laking tulong sa industry, even sa consumers, no? Sa inaasahang pagsisimula ng buong operasyon ng pasilidad, hindi lamang mga mangingisda at fish cage operators ang makikinabang, kundi maging ang mga manggagawa, negosyante, mamimili at ang kabuang ekonomiya ng Pangasinan sa pamamagitan ng mas matatag na food supply, dagdag na hanap buhay at mas mataas na halaga ng lokal na produktong bangus. Mula sa PIA Pangasinan, Jenry Del Rosario nagbabalita para sa Damdamag, Ilocania.